Hi guys! Welcome back once again to my multi-purpose channel, Chenjun. So, ang ating video is all about unboxing ng aking dehumidifier. So, habang maalikabok pa, i-unbox na natin. So, yung dehumidifier nagtatanggal ng moisture sa loob ng kwarto or ng bahay. So, yan. Binili natin to sa SHOPEE. Yung price niya pala is parang all in all, pati yung shipping fee na 1.7 something. Pero yung specifics lagay ko na lang sa description box down below. So ayan, buksan na natin. Excited na rin ako para mawala ng moisture dito. Humidity, nagtatanggal ng tama, moisture humidity. Okay na 'yun. So effort niya naman tayong mag-unbox. So, sana gumana, no? Kasi ang hirap din kasi kung i-return pa, meron pang ganon-ganon. Kasi hassle yung magre-return ka pa. Kaya mas maganda, working na agad. Pero maganda na may review dun sa seller. Actually, galing pa nga to ng ibang bansa, pero mukhang may stock sila kasi para in-order ko lang to ng mga Thursday or Friday, dito na ng Sunday after 3 days yata, basta mga ganon. Siyempre excited tayo. So, basically, ganyan ang itsura niya sa labas. Ayan. Ganyan. Tapos, saan kaya upside down? Parang ito naman. Sabi niya dito parang meron siyang parang 3 kilograms dyan na 2.7 ganon. Sa China pa ito galing eh. Chenjun. Ayan. So, pinili ko white. Sana white nga ang dumating na color, no? So, sa top, yan yung kanyang tsura. Sana natin para magamit ko na rin agad. Kasi pag may masyado ma-moisture sa loob ng kwarto nyo, magkakaroon kagad kayo ng mga molds. Tapos hindi maganda sa healthy masyadong ma-humid sa loob ng bahay. So meron siyang parang manual. Na Chinese naman. May lahing Chinese pero di marunong mag-Chinese. Yan. At least ano siya, talagang pack na pack siya. Sa loob. May mga ganyan. So malaki siya. Ayan siya. Parang baligtad. Baligtad nga. So ganyan siya. Pabaligtad nila pina. Struggle. So, eto na siya. Charaan. So, kulay siyang silver. Tapos may mga sabi nila dito yung pindutan di naman talaga yan chuchu lang daw. Parang indicator lang siya na nakabukas. Tapos ang kanyang opening parang switch lang niya ito nandiyan. Isa lang. Doon lang. Tapos meron siyang ganyan, parang compartment para lalagyan na ng moisture. Ayan siya. Tapos clear lang yan. Tapos dito siya ipapasok. Very tight naman. Yan. Ganyan siya kalaki. Ito yung kamay ko. So medyo malaki din siya. Tapos meron siyang kasamang ganito. Parang tube. Nilalagay siguro dito to.
Saan ba to? Discover natin kung saan siya nilalagay. Wala naman sa taas. Parang dito lang. Parang dun lang. Para saan to? So, discover ko na lang kung para saan to. Search ko. Pero parang dun lang siya eh. Wala nang iba. Doon lang siya. Ay, check ko sa loob. Wait lang. Tingnan natin maigi. For what ba ito? Baka dito. Charot. Okay, dito siya. Dito siya ipapasok. Ayun. So, di na tayo tumitingin sa manual. Ganyan talaga. So, yon, dun mo siya ilalagay sa mga bibili nito. Dun nyo siya ilalagay. Tapos nakalawit lang siguro to. And then, for what? Ito. Charot! Huwag yung gayahin. So, yan lang siya. Ito ang ating humidifier for our room. If you like this video, please hit the like button and then the notification bell para lagi kayo updated sa aking mga bagong videos. Bye guys! Please subscribe! Mwah!